Uy! Nasa Hyundai ako! Bibili tayo guys ng sasakyan. Yan. Ano si Jerry? Ito guys ang ating bagong baby. Pero hindi ito. Hindi itong variant na ito. Bibili natin yung premium. Ito lang, looks premium na eh. So anong brand ito? Ito ay Costin. Costin. Ganda. Ganda guys. Ito yung magiging baby natin from now on. Kapalit ni mom. Okay, pakita ko sa inyo yung unit. May nire-release guys eh. Sliding door yan guys. Automatic. So ito yung GLS. Kita nyo na captain seat din. Black siya. Okay na to eh. Pero yung pinili namin yung top of the line na premium. Mamaya pakita ko sa inyo kapag nirelease na. May pipirmahan pa kasi mga papeles. Ay, tapos na. Tapos na ang documentation. Si Miss Jerry. Ahente namin. Ma'am Jerry, anong number mo para yung mga gustong bumili ng Hyundai? 0933-827-4588. Camera shy siya. Parehas kami. Ayan. Sadly, nasa pangalan ng misis ko ang bagong sasakyan namin. Wala na sa pangalan ko. Siya kasi ang na-approve. So, pakita ko sa inyo guys yung unit mamaya. Kulay, ano siya, color blue. Hyundai casting. Bagong color daw yan. Diba? Blue pearl ba yun? Pangalan ko. May pearl yun eh, yung color na yun. Sir, katipid lang ka na kanina. So, wala natin May ribbon. itaas baba yung ano ha, yung Nice. bintana. Yung i-explain na ko ni Sir Jam. Kunin ko lang po yung color na. So, explain ko yung self-explanatory naman. So, unlock. Then, yung pag-open ng doors po, left and right na. So, hold nyo lang po mga 3 seconds, mag-open na po. 3 seconds. Nice. Kasi ito naman po yung sa gate po na. So, May ribbon pa. okay lang po, sir. Sige po. Thank you. Nasa po sa so, check po natin yung mga washer. Plus 1.5. Malakas din yun. Opo. So, nakapag sa
Bumagay din yung tint na. So pag nakadetect po siya ng linya sa daan, magigiling po yan. So parang ina-adjust niya po yung kotse para sa sa gitna. Para nasa gitna lang po ang linya. Pero pwede niyo rin po siya i-off. Then pwede niyo po siyang i-off para sa lane keep assistant. Yes po. Apo. Okay. Kaya mo na, pero ganyan din. Sa right po yung fog light sa left. Ay, Baliktad. Sabi, tumawag sa akin si Ryan, di ko hindi po. tapos yung pagpasok po pa natin dito, hindi po siya na. Ano po? Alright guys, so ito na yung ating Hyundai Castin na iuwi na natin sa ating garahe. So yung mga DIY project natin, syempre, ang gagaling sa ating Castin at sa ating Xpander. So kahit na nawala si Montero, syempre meron naman tayo minivan. Yan ay si Hyundai Castin. So abangan nyo yung mga DIY projects natin dito sa sasakyan na ito. Para malaman nyo rin kung ano yung mga goods and bads dito sa bagong Hyundai Castin na ito. Okay, so sana abangan nyo yun guys. Salamat sa panonood. Sa ulitin.